Nga nga. Nga nga. Nga nga ko nakat. Madiyo. O di siya ako. Hello, maninan kakabsat. May kayon nga kabsat. Tamangan kayo Kanang tatatakot. Baka katay kayo. Why? Mangga. Kakabsat ko. Mangga. Oh my God, kakabsat. Anong kayo nagkatay-katay dita? At dapat ito sa usawang tete nga aramang. Oh, see? Tatalang kay timangga kakabsat ko. Crispy ako na yun. Di na. Aramang ato sa usawang tete kakabsat. Di ma. Nga nga. Nga nga. Nga nga ko nakat. Madiyo. O di siya ako. Masarap. Masarap. Nula yun. Gitaan nyo kakabsat ata. Baka mapang kayo umuli pa lang timangga dita. Niya orasan. Bakit apal nyo ko? Apal nyo yun. Dahil tamangga talikod ti balayaw. No sang balayaw. Umalikit to yun. Tamangan tayo. Aramang lagdati sili na, syempre. Dimas. This delicious. Juice-licious. Yum, delicious. Mango. Oops. English aja. Apa yung kakabsat? Hamang nga Indian mango na ito, yung na imas. Thailand mango. Tamok man dagli bashers ko, ibaga naman na nga. Hanga na imas da ita. Bayo ng mangga. Search yung kakabsat no awang idea yung ti Thailand mango. Numaluom kakabsat ti Thailand mango nagimas. So ti part yung dati mango sticky rice. Diba? Wow. Grabe. Ang kuna po utam. Maibus ko ni. Nagdakol nga manggalay ti kakabsat. May isang nagdakol. Rawot na ti kakabsat ko. Kapada kayong magkakabsat nga rawot. Hindi rawot nito. Ang dagdi bashers ko. Han nga rawot na kita. Dahil namang mga ti kakastol. Ang mga dadagiti pang sosyal. Yan yung makamakaan. Ba? Di ba, bashers? Sige, kakabsat. Agbabay na ko. Bye. Good night, kakabsat.